So, ito na po ang ating bitter gourd, ang ating ampalayang ginisa sa tatlong dark sauces. Ito na po, kain po tayo! Hello! Ito na naman po ang inyong take-home kusinero at your service. Gagawa po tayo ng 3-way dark sauce ang gagamitin natin para dito sa ating ampalaya. Ito ang mga basic natin na ingredients. Gagamit tayo ng soy sauce, knorr seasoning, at oyster sauce. Ito ang gagamitin natin. Step by step, papaano ko kung paano natin gawin ito. Ganito po kung paano natin agad-agad linisin ang ating ampalaya, okay? Biyakin lang po natin sa gitna. Bilaan. Then, kuha tayo ng kutsara. Tanggalin natin yung buto. Ayan. Sagad natin, natanggalin yung buto. Ayan, ang bilis natin linisan, di ba? Slicein natin. Bali, kumuha ako dito ng water, nilagyan ko ng salt. Pagbabaran natin ng na-slice na manok. Na-slice na ampalaya para hindi siya pumait. Slicein lang po natin ng manipis na manipis. Nilagay natin dito sa water na may salt. Para pag bago lutuin, doon lang po natin siya hamuin para po yung pait ng ampalaya matanggal, okay? So, ito ang ating mga gagamitin, okay? Yung bawang, panggisa, sibuyas, red bell pepper, salt for taste, kung kulang po, pag gagamitin natin, paminta, brown sugar, 1 tablespoon, 1/4 na chicken, no? Ini-slice ko na po. Pero depende po sa inyo kung gaano karami ang isasawag nyo sa inyong ampalaya, okay? Kasi sa akin, 1 kilong ampalaya, 1/4. Pero, syempre may mga bata na mahilig sa karne, or yung mga edad din na mahilig sa karne, kaya dagdagan nyo pa. Bahala po kayo sa dami ng sawag na gagamitin nyo. Optional po itong chicken cubes po ang ginamit natin ngayon, pero any kind of broth cubes po pwede natin gamitin. Ito po yung 3-way dark sauce na gagamitin natin. Ang ating soy sauce, ang ating knorr seasoning, tsaka ang ating oyster sauce. Gawin na po natin. Tara na, luto na tayo. So, gisa na tayo. Unahin natin agad ang bawang. Pag-brownin po natin ang bawang. Ayan, no? Lagay po natin ang ating meat. So, yan o, pinag-brown na natin yung karne, okay? Yung ating chicken na in-slice sa maliliit na piraso. Then, lagyan natin agad ng sibuyas. Caramelize natin. Strong fire lang po lahat para mabilis. Ito. Yan, nag-caramelize ng sibuyas natin. Lagyan natin agad ng sumusunod. Ang ating soy sauce, ang ating dark soy sauce, ating light soy sauce, ang ating knorr seasoning. Ang amoy. Bango. Ang ating oyster sauce. Ayan. Butin natin sa ating flavor. Ayan, lagyan natin agad ang sugar. Ito po yung sugar natin. Sugar. Ang ating paminta. Mamaya na po yung salt na, pang-taste lang po natin yan, ano? Ayan, mix natin. Okay. Then, lagyan natin ang ating broth. Broth chicken cubes. Okay. Ganyan kasimple po. Then, lagyan natin ng water.
Tansayin nyo lang po yung dami ng water para doon sa dami ng inyong lulutuin. Mga siguro po, mga pag itong 1 kilo, mga 2 cups po. 2 cups ng water. Ayan. Then, cover na natin ng lead. Mix well. Cover natin ng lead para mag-fuse lahat ng flavor, okay? Para maghalo-halo po lahat ng flavor. Oh, nag-boil na po ating sabaw. Then, nakita na natin, nag-fuse na lahat ng flavor. So, lagay na po natin ang ating red bell pepper. Ganito lang po kasimple. Kaya kadali. Tapos mag-melt tayo ng flour. Gagawa tayo ng slurry. 2 tablespoons of flour. I-melt natin sa water. Ito na po yung minelt natin na flour. Mix natin. Ihalo po natin dito. Pang slurry para magtikan yung yung ating sabaw, no? Magandang tignan, okay? Ayan, tingnan niyo po. Kalalagay ko lang, lumapot na agad. Lutuin lang natin mabuti yung flour para hindi siya maglasang tinapay. Takpan po natin kahit mga 2 minutes. Ayan, luto na ating sauce, ang ating sabaw. Bali, tatansyahin nyo lang po yung paglagay niya ng ampalaya, okay? Kasi baka hindi pa kayo kakain, ma-overcook siya, papait. Dapat half cook lang po lagi ang ating ampalaya pag nagluluto tayo ng ampalaya, okay? So, ito na po ang ating ampalaya. Strain na po natin siya. Ayan. Drain natin mabuti ng water. Ayos. Then, lagay na natin dito sa ating broth, okay? Ayan. Ayos. Tansyahin nyo lang po yung minutes kung bago kayo kakain po, para hindi siya ma-overcook. Okay, kami kasi mamaya-maya pa kakain. So, papatayin ko na agad itong burner. Pero sa inyo, lutuin nyo lang po mabuti kahit mga 2 minutes, pwede na siyang kainin agad. Okay? Takpan na po natin ng lead. 3 minutes or 2 minutes, pwede na po siya. Basta nag-bubble yung water. So, yan na po. Kumukulo na ang ating ampalaya. 3 dark sauces na ginamit. Then, papatakan po natin siya ng ating sesame oil, okay? Konti lang po. Yan, mga 1 tablespoon of sesame oil. Para dagdag aroma, okay? Tsaka yung bango, okay? Then, half cookin lang natin yung sesame oil. Hindi natin na-overcook. Yan. Bango ng sesame oil, okay? Yan, waiting na po tayo. Luto na po. So, ito na po ang ating bitter gourd, ang ating ampalayang ginisa sa 3 dark sauces. Ito na po. Kain po tayo. Yan, sarap. Pero bago po natin tapusin itong video na to, please like, comment, and share. Paki-subscribe na rin po itong ating video na to para mas updated kayo sa aking mga videos. Salamat po!